Pinagbibitiunan ni Pangulong Rodrigo Duterte ang mga opisyal ng Energy Regulatory Commission na sangkot sa katiwalian. May report si Rocky Ignacio. Pinagbibitiw ni Pangulong Rodrigo Duterte ang mga opisyal ng Energy Regulatory Commission matapos ang report na umano'y korupsyon sa naturang ahensya. Kasunod na rin ito ng ulat na pagpapakamatay umano ng Bids and Awards Chair Francisco Villa Jr. dahil sa umano'y panggigipit ng kanyang mga superiors na lumagda sa manumalyang kontrata. Demanding that they all resign. Kasi nabasa ko yung internal pati yung intelligence. Talagang binastos nila ang, I don't know, just like in the past. Sinabi ko na sa inyo, sa kaliit-liit kong ito, and just a small town, province boy, ayaw ko talaga yung corruption. They must resign. I have options, file a case against them all, or demand that no money will be appropriated. Nihiring pa yan ngayon eh. Biyan ko siya zero. Or if they want to spare the humiliation of sitting there without their money, they resign, and I will reorganize or rename the... Silang lahat, they have to resign. Bagamat walang binanggit na pangalan, nais rin ng Pangulo na agad sampahan ng kaso ang mga pinagbibitiw sa pwesto. Hihilingin rin ng Pangulo sa Kongreso na i-disband ng ERC para sa pagpapatupad ng reorganization. Itong lahat ng opisyal, lahat sila, they have to resign. Pamili sila, I will ask Congress, I demand from Congress to disband. Wala nang or file a case simultaneous sa kanila when I get back. I think yung source ko has the document na. So wala nang problem. It's a matter of the lawyers now of government assessing. Na mabuti at malaman na nila bago mag-landing. Kaya magdasal nila ang nalang sila na Nagsalita ang Pangulo bago tumulak ng Pilipinas mula sa Lima, Peru para sa APEC Leader Summit. Kahit ang Pangulo, hindi niya pahihintulutan na anumang uri na anomalya sa kanyang pamunuan. Nakatak na magkaroon ng programa ang Pangulo sa PTB4 na magsisilbing sumbungan ng bayan. Yeah, I want it sa ano pa yan eh. Ang connectment sa smart. Liwan, basta na i-video mo yung complaint. Yung mismong... You have to do something about it. Connect mo doon sa computer na pag ano sa paglabas, paglabas sa cellphone mo, maglabas doon sa ano. But ganun ang gusto ko. Di sana meron yan noon, rinasumbong na yan lahat. But ako, actually, marami na ang nagsasabi sa akin. Ang iba, puro intriga kasi yan, hindi mo in-appoint yan. Hindi ako nakikinig ng ganun. Right at the start, wala akong ginawa. Ayan, may fixed term yan, pero hindi yung tao mo. Ano. Wala akong sabay, yung may fixed term. Aminado ang Pangulo na marami na siyang natatanggap na sumbong, kabilang na dito umano'y pagkakaroon ng napakaraming consultants. Meron na yung ano yung mga questionably na, so if I have the appointments, maraming consultants, sobra-sobra. Mas marami pang consultants kasi presidente. Ako hanggang assistant secretary ko lang. Kung as consultant ka, ang boy, walang sweldo yan. Lahat ng consultant dito, 1 peso a year ako. Yan, nababasa ko na. Dahan-dahan lang. Ang of course, ang pinakamahirap dyan, Rocky, ang contract. Because you have to, yung sa itong, mahirap kasi itong 3019, si the anti-graft. Para sa PTV News, Rocky Ignacio, Lima, Peru. Sa iba pang balita, posibleng ipatawag rin ang mga kamag-anak at mga empleyado ni dating Albuera Leyte Mayor Rolando Espinosa upang tumistigo ukol sa mga sangkot sa illegal drug trade maliban pa sa suspected big-time drug lord na si KERWIN Espinosa. Ito ay ayon kay Department of Justice Secretary Vitaliano Aguirre II. Sakaling isagawa mo na ito, ibibigay ng gobyerno ang nauukol na proteksyon sa mga tetestigo.
posible pa umanong isailalim ng gobyerno ang mga ito sa witness protection program. Galit ang ipapasalubong ng Pangulo sa mga opisyal ng Energy Regulatory Commission sa pag-uwi niya mula Peru at New Zealand. Kasi nabasa ko yung internal pati yung sa intelligence. Talagang binastos nila ang I don't know, just like in the past. Nag-ugat sa pagpapakamatay ni ERC Bids and Awards Committee Head Francisco Villa Jr. nitong November 9, na ayon sa mga umano'y suicide note ay na-pressure daw sa pagpapapirma sa kanya ng mga kaduda-duda umanong kontrata at sa mga pangamba sa trabaho. Hindi rin natuwa ang Pangulo sa nakarating sa kanyang ulat tungkol sa mga anomalya sa ERC tulad ng sobrang dami raw na consultants. Pero ayaw magbitiw ni ERC Chairman Jose Vicente Salazar. Hihintayin daw niya ang pagbabalik ng Pangulo para makapagpaliwanag. Wala rin daw balak mag-resign at kakausapin din ang Pangulo ni na ERC Commissioners Attorney Josefina Asirit, Attorney Gloria Yaptaruk at Alfredo Non. Pero makikipagtulungan daw sila sa investigasyon kabilang ang pagpapakamatay ni Villa. If I resign, and then it is as if I have admitted to something, and I cannot admit that I did something. I'll be damned if I stay, I'll be damned if I leave. Haharapin ko, dahil haharapin ko ng malinis ang pagkatao ko. If there is anybody who is found guilty, then that's the time that we should, get the verdict out, whoever it is or whoever they are. Wala pang pahayag si Commissioner Jeronimo Santa Ana na nasa ibang bansa raw. Puro appointee ni dating Pangulong Noynoy Aquino, si Chairman Salazar at apat na ERC commissioners. Pero may 7 taong termino sila at iniuutos ng ipiralo na huwag silang maalis maliban kung may dahilan na nakabatay sa batas. Hindi rin daw pwedeng buwagin ng ERC hanggat hindi naaamyandahan ang ipiralo na lumikha sa komisyon. Binalakyan ng Pangulo pero ang sabi niya, kakausapin niya muna ang Kamara para magpasa ng batas kaugnay ng pagbuwag. Nagpasalamat naman ang pamilya ni Villa sa atensyon daw na binigay ni Duterte. Apela nila magkaroon ng helpline para sa government employees na nakakaranas umano ng stress at harassment sa trabaho. Patuloy pa rin ang isinasagawang manhunt ng mga otoridad para sa dating driver ni Senator Laila de Lima na si Ronnie Dayan. At ayon kay Philippine National Police Chief Ronald De La Rosa, makatutulong ang ipinataw na pera para sa pag-anab kay Dayan dahil mag-uunahan umano ang mga sibilyan upang maitukoy ang kinaroroonan nito. Report mula kay George Bandola. Tulong ang 1,000,000 pisong reward para sa ikauhuli ni Ronnie Dayan, dating driver bodyguard ni Senator Laila de Lima. Ayon kay PNP Chief Bato de la Rosa, bagamat nagnegatibo ang mga unang ulat na naaresto ito sa Pangasinan, malaki pa rin ang paniniwala ng PNP na mauhuli ito sa lalong madaling panahon. Pati kasi ang National Bureau of Investigation ay lumahok na rin sa paghahanap. Siguro ang tingin ng mga tao sa labas, nag-aagawan, pero on our side naman sa law enforcement, between the PNP and NBI, we are very, very cooperative to each other. We are always coordinating with each other. Mula sa warrant of arrest na inisyo ng Senado, hindi rin makakaligtas si Dayan, lalo pat may reward money ang makakapagturo sa kinaroroonan nito. Reward money na posibleng pag-agawan din ng mga sibilyan kung nasaan man si Dayan ngayon. No, walang problema yan. As long as ma-aresto siya. Ang importante, ma-aresto siya. Maganda nga yung nag-aagawan para mas mabilis talaga yung mahuli. Bukod kay Kerwin, si Dayan naman ang posibleng missing link sa posibleng aktual na involvement ni de Lima sa kalakalan na ipinagbabawal na gamot sa New Bilibid Prisons. Ito mano ang tumatanggap ng perang para sa Noy Kalihim ng DOJ mula sa mga drug inmates sa Bilibid, bagay na inamin ng mga inmates sa makailang pagdinig ng Kongreso at Senado. Tumanggap ng drug money mula kay KERWIN ESPINOSA ang isang hindi pa pinapangalan ng senador. Isiniwalat umano ito ni KERWIN ESPINOSA sa whistleblower na si Sandra Cam. Ang detalye sa ulat ni Ria Fernandez. Isang senador umano ang tumanggap ng drug money mula kay KERWIN ESPINOSA. Ito'y ayon sa whistleblower na si Sandra Cam. Matatanda ang kampo ni Cam ang nakatunton sa kinaroroonan ni ESPINOSA sa Abu Dhabi kaya't nadakip at napawi ito ng bansa. Sa isang ambush interview sa Senado, inihayag ni Cam na isinuwalat umano sa kanya ni ESPINOSA na nag-deliver ito ng drug money sa isang senador.
Tumanggi muna ang pangalanan ni Cam kung sino ang naturang mambabatas. Pero kwento raw sa kanya ni Espinosa, tumanggap daw ito ng halos 6 na milyong piso mula Oktubre hanggang Disyembre taong 2015 na mukhang ginamit sa halalan. One senator there, nag-deliver siya ng 3 beses. So, huwag na tayong magpa-tiklop-tiklop dito. Sana itong Senado ma-regain ang respeto ng ating sambayan ng Pilipino. Kailangan baguhin po. Minsan na-deliveran din? Lahat po yan na-deliveran. Opo. Si Kerwin na-deliver na sa isang senator? Sa isang senator, si Kerwin mismo. Siya mismo personally. Sa isang senator? How much? Ang nasabi sa akin, isang 1.7, isang 2 million, at another 2 million, so it's 5.7. Sa isang senador. Sinabi ni Cam na papangalanan ni Espinosa ang senador sa kanyang pagdalo sa pagpapatuloy ng Senado sa pagdinig sa pagkasawi ng kanyang ama na si Albuera Leyte Mayor Rolando Espinosa Sr. sa Miyerkules. Bukod dito, sinabi niya na kabilang din sa mga papangalanan ay mga kongresista, alkalde, gobernador, pulis, general at mayroong pampiskal. Samantala, may lead na raw ngayon si Cam kung nasaan si Ronnie Dayan, ang dating bodyguard driver at nobyo ni Senador Alay La Dilima na itinuturong bagman niya. Pinasapina na ng Department of Justice si Senadora Laila Dilima at dalawa niyang tauhan para po ito sa pagsisiyasat ng DOJ kaugnay ng umano'y pagkakadawit sa drug trade sa Bilibid. At nakatutok si Lia Manyalap del Castillo. Mahigit isang taon matapos niyang umalis sa Department of Justice o DOJ, isang preliminary investigation ng ahensyang kanyang pinagsilbihan ang nagpapabalik doon kay Senadora Laila Dilima. Kanina, isinilbi na sa kanya sa Senado ang 4 na subpoena para sa 4 na kinakaharap na reklamo para sa graft at paglabag sa Dangerous Drugs Act. Ito'y kaugnay sa di umano'y kinalaman niya sa paglaganap ng droga sa loob ng Bilibid nung kalihim pa siya ng DOJ. Bukod kay Dilima, pinasusubpina rin ang sekretarya niyang si Lynn Sagum at staff na si Judd De Vera. Personal na pinadadalo si Dilima para makita at ma-examine ang mga reklamo, affidavit at ebidensya laban sa kanya. It will be deemed a waiver unless there is an excuse. For example, if Senator Dilima asked for an extension of any or if any respondent asked for extension and the five-man panel runs it. Wala si Dilima sa kanyang tanggapan ng isilbi ang mga subpoena dahil nasa plenaryo ito ng mga oras na iyon. Tanging mga staff niya ang tumanggap sa mga subpoena at naghatid sa kanya ng mga ito sa Senate floor. Kabilang sa mga naghain ng reklamo laban kay Dilima, ang Volunteers Against Crime and Corruption, dating NBI Deputy Directors Ruel Lasala at Reynaldo Esmeralda, ang inmate na si JB Sebastian at ang NBI. Nauna nang sinabi ng NBI na base sa mga testimonya ng mga inmate na humarap noon sa pagdinig sa kamera, lumalabas na si Dilima di umano ang nag-centralize ng operasyon ng droga sa Bilibid at tumanggap ng pera mula sa mga drug lord. Sa mga susunod na araw naman ilalabas ang subpoena para sa iba pang kasama sa reklamo. Natanggap na ng opisina ni Dilima ang mga subpoena. Nang tanungin si Dilima kung anong gagawin niya kaugnay ng subpoena at kung normal ba na papuntahin siya sa DOJ para kumuha ng mga dokumento kaugnay ng mga reklamo laban sa kanya, ang sabi ni Dilima, bahala na raw ang legal team niya. Lia Manyalak del Castillo, Nakatutok, 24 Oras. Nakabalot ng plastic ang ulo at wala ng buhay nung natagpuan ng singer-comedian na si Blackjack sa kanyang tinitirhang condominium unit sa Sampaloc, Maynila. Nakilala noon si Blackjack dahil sa kanyang mga sikat na novelty song. Live mula sa Sampaloc sa Maynila, may report si Mav Gonzalez. Mav? Jessica, patay na nga ng matagpuan ng singer-actor na si Blackjack dito sa kanyang bahay sa Sampaloc, Maynila. Kagaya ng sinabi mo, wala ng buhay, hubot-hubad at may suklob ng plastic sa ulo. Itong si Joey Formaran, o mas kilala sa kanyang screen name na Blackjack nang makita kanina dito sa kanyang condominium unit alas 6 ng gabi. Nagtataka raw ang anak ni Blackjack na si Tommy dahil gabi na ay hindi pa rin lumalabas ng kwarto ang tatay, kaya sumilip siya sa bintana. At doon na nga niya nakita ang tatay na wala ng buhay.
Ayon sa guard ng condominium, alas 11 kagabi ay dumating si Blackjack na mukhang aligaga at umakyat sa rooftop. Sinundan daw siya ng gwardiya dahil baka tumalon. Bumalik naman daw ito agad sa kanyang kwarto at nagsara bandang alas 2:30 ng madaling araw at hindi na nila muli nakita hanggang ngayong gabi. Iniimbestigahan pa ngayon ng pulisya ang sanhi ng pagkamatay niya. Pero mukhang wala raw foul play dahil mag-isa sa kwarto si Blackjack at nakalock ang pinto. Jessica, sa ngayon patuloy ang imbestigasyon dito sa Sampaloc, Maynila. Kararating lamang ng Soko at tinitingnan nga nila kung meron pa silang makikita ng mga pieces of evidence doon sa loob ng kanyang kwarto. Jessica? Mav, nung sinabi ng pulis na walang foul play, ang indikasyon niyan, yung biktima mismo ang humitil ng kanyang buhay. May ganyan bang sinasabi ang pulis? Jessica, isa yan dun sa mga posibilidad. Pero kagaya nga nung sinabi ko, under investigation pa. Yung pulisya natin, pati na rin yung SOCO, ay ayaw nila maglabas pa ng definitive answer kung ano talaga yung cause of death. Hanggang makita nga naman nila lahat ng mga ebidensya na nandito, pati na rin ma-autopsy yung katawan nitong si Blackjack. Dahil ayon nga rin dun sa asawa nitong si Blackjack na si Twinkle, former nakausap natin siya kanikanina lamang, ay wala naman daw siyang nakikita na dahilan kung bakit ito gagawin nitong ni Blackjack sa kanyang sarili. Ang sabi niya, masiyahin daw ito si Blackjack, nakausap pa nga raw niya at dapat ay magkikita pa sila. Kaya sa ngayon pala, isipan pa talaga kung ano nga itong sinapit itong si Blackjack, Jessica. Pero may binanggit ka na sabi ng nakausap niya sa condominium, siguro sa reception area yon, no? Napansin niyang aligaga itong si Blackjack nung dumating? Oo, tama, Jessica. Kausap natin yung gwardiya ng condominium na nakatao kagabi dito sa kanilang gusali. At sabi nga niya, ay lumabas daw itong si Blackjack mga bandang alas 11 kagabi. At pagbalik nito, ay nakita nga raw niya na medyo aligaga, palakad-lakad daw at mukhang meron daw iniisip. Pero nung kinausap naman daw niya, ay sumunod naman daw ito dahil umakyat pa nga sa rooftop eh. So medyo nag-worry itong gwardiya natin na baka raw tumalon. Pero nung sinabihan daw niya na, sir, sarado na po yung kwarto ng mga katabi ninyo, baka po pwedeng bumaba na kayo, ay sumunod naman daw ito kaagad. Tinanong din natin kung mukha bang nakainom si Blackjack nung umuwi o mukhang lango. Ang sabi naman ng gwardiya ay hindi naman daw. Mukha naman daw nasa katinoan nito nung pumasok sa kanyang kwarto kagabi, Jessica. Yung plastic sa kanyang ulo, anong pagkakadescribe ng pulis? Mukhang inilagay ba? May naglagay ba? O anong ibang possibilities sa Mav? Sa ngayon, Jessica, nagkaroon tayo ng pagkakataon na masilip yung crime scene. Nakita natin na transparent na plastic yung nakasuklob dito sa ulo ni Blackjack. Pero kagaya nga nung sinabi ng pulis, ano, mukhang wala raw indication of foul play as of now. Dahil nga yung kwarto ay nakasara, nakalock ito, pati yung bintana ay grilled. So wala namang ibang pwedeng lugar kung saan pwede pumasok kung meron mang tao na pupunta doon sa kwarto ni Blackjack para siya ipatayin. At isa pa, no, Jessica, ito kasing building na ito ay condominium. Kaya merong log lahat ng mga pumapasok at lumalabas ng gusali. At ayon na rin doon sa logbook, pati na rin doon sa mga gwardiya na nakatao rito, mula kagabi hanggang ngayong araw, ay wala naman daw ibang pumasok doon sa kwarto nga nitong si Blackjack. Hanggang nung alas 6 ng gabi, kung saan natagpuan nga napatay na siya, Jessica. Okay. Maraming salamat sa iyo, Mav Gonzalez.